siya sa balat, guys. Hi guys! Welcome back to my Karobis channel. For today's video guys is we're going to do my skincare morning routine, and this is my lotion, Glotza Vitamin E Moisturizing Collagen Cream. Ayan guys. Yan siya. And then yung skincare ko din sa mukha, sa face, ito siya guys. Skin Perfection Rejuvenating Sheets. 4-in-1 po ito guys. Meron po siyang toner. Para na din akong dito guys, nag-promote. Kung sinong gustong bumili dyan guys, mag-PM lang po kayo sa akin. Kasi may po ako rito guys, may baligya. May tinda po ako rito guys. Ayan. And then ito po yung laman niya sa loob. Ayan. Ito po yung toner. And then ito po yung BB cream. SPF 30 po siya guys. Ayan guys. And then ito po yung rejuvenating cream niya. Para sa gamitin po ito para sa gabi. And then ito po yung niya, soap. Guys, malaki yung sabon niya guys. And then ayan, ito po yung laman niya sa box. Laman sa box. 4 po siya. Kasi 4-in-1 Ayan, sabon, toner, cream panggabi at saka cream pang morning. So guys, ang unahin natin guys is yung skincare ko sa face. Meanwhile, so ito po yung ginawa ko guys. Instead of manghilamos, na lang, mag-facial cleanser. Para na din guys, to take care sa ating eyes. Wala nang hilamusay guys. Pag lang guys, pag hindi pa ako maligo, wala. Walang hilamos. Oh my God, kasi hindi din maganda guys. Maligo po tayo kapag kulang po yung tulog. Kaya nga, ayan, whitey pa more. So, tapos na tayo sa facial cleanser. Ito naman yung toner. Guys, one direction lang po ang ginawa ko, going upward. And then dito mahirap naman i-upward, so downward. Ayan, close your eyes. Dito. Ayan guys, tapos na po tayo nag-toner.
Yung cream naman niya ang gamitin natin, guys. Yung cream pang morning. BB cream SPF 30. Tapos siya, guys. Yan, ganyan po yung kulay sa loob niya. Ayan. Maganda po siya, guys, kasi same siya sa kulay sa ating skin. Kaya kapag i-apply natin, hindi po siya mag-white-white. Kung sabi saya pa, dili siya magkampat, dili siya magpugis-pugis. Kung sino yung gusto nito, guys, sinong gustong gumamit nito, kung malapit lang po kayo dito sa amin, sa Alicia, Bohol, andito lang ito sa public market sa Alicia, Bohol, guys. Shout out sa tanang mga taga Alicia. At ano lang, guys, mura lang din po ito siya, guys, at hindi siya masyadong isog, ang tawag yan. Mura lang po siya, guys. Mabili natin ng 180 po yung stick. So, diba, guys? Very affordable. Not like the others. It's very expensive. I can't afford, guys. Ito lang yung makaya ko, guys. Mura. Pero okay naman siya, guys. Basta mahiyang lang po kayo. Ayan na. Dahil na po tayo naglagay ng sunblock. So, hey guys, this is... and then, ang next gawin natin, guys, is Meanwhile, next, guys, is maglagay na naman tayo ng lotion. Maganda po ito sa balat, guys, yung Find the ano real, niya, oh. find the real me. So let's go. Smooth po siya, guys. Seize the feeling. 'Cause you know it's time for the meaning. Now we show we're coming and winning. Maganda po siya sa balat, guys. Very smooth. And, ano, guys, mabango din siya, guys. Mabango din po siya. Ayan, done na tayo sa forearm. Dito naman tayo sa paa. Ayan. So here, malamig po siya sa balat, guys.
One eternity later. And that's it for our video for this day, guys. And mega love shout out po sa aking mga ka-team. Team International Min, Team Reds Gold Diggers, Team Reds International 5, Team Tor Jackers United, Team Tor Jackers International, Team Legit Premier. Mega love shout out po sa mga Team Legit Premiers. And, syempre, mega love shoutout po sa aking mga members, Team Ruby Bronze. Mega love shoutout sa you and Lovin, sir. Thank you so much, sir. Kay Poking, maraming salamat po. Mega love shoutout sa you, Sir Butchok TV. Thank you din po, sir. In Melvin TV. Ma'am Zovlar TV. Mega love shoutout sa you, Julayka Vlog. Salamat, sis. Sa iyo din, thank you so much, Madam Cresol Dadacomos. Thank you din po sa pag-member niyo po sa aking channel. Chris Link Bisaya Busano, salamat din, meet. Esther Norby Buholana, Jaime Paris. Thank you po sa inyong lahat. God bless us po. Team Partner 3 and special shout out to Joy of the World. Mega love shout out sa iyo, ka Joy. Thank you so much sa lahat na naitulong niyo po sa akin. Mega love shout out kay Rainbell 99. Mega love shout out po sa mga admin sa lahat ng team na sinalihan ko. Thank you. God bless us. GC Royals, Mama Susan Whitey, Sweetie Ding Quadra, at sa lahat-lahat ng mga kasamahan ko po sa lahat ng team. Mega love shout out po. And syempre, thank you so much po sa aking to all my viewers. Thank you so much sa mga subscribers ko po. Thank you so much na until now nag-support pa rin po kayo sa aking channel. Sa lahat-lahat, shout out ko kay Jocelyn Russell. Hi, Day. Thank you so much, Day, sa sige niyo magsubaybay sa akong mga video. Kay Ate Francisca Moring, kay Agnes Batuhan Batuto, sa lahat-lahat, mega love shout out sa aking mga bros and sisters. Thank you so much din po sa inyong pag-support sa aking channel, sa akong channel. Ay, thank you. God bless us. Kung bago pa lang po kayo sa aking channel, please like, share, subscribe na din, and click the notification bell para always po kayo notify sa aking new videos. Thank you, guys. Bye-bye. Thank you for watching. See you our next vlog. Bye!